Magandang umaga, Pinas. Ngayon po ay Huwebes, Abril 2, 2020. Narito na ang mga balitang pumapagpas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Phoebe Publico at ito ang Agila, Pilipinas. Sa ulo ng ating mga balita. Mas malinaw na report sa pagpapatupad ng special powers ni Pangulong Rodrigo Duterte, hinihingi ng mga senador. Netizens, kanya-kanyang post ng kanilang daily menu ngayong ipinatutupad ang ECQ. At grupo ng mga Vietnamese national na mahagi ng relief goods sa mga Tarem, Pangasinan. Sa detalye po ng ating mga balita, mas malinaw na report ukol sa special powers ng Pangulo ang nais makita ng mga senador. Ngayong umiiral ang coronavirus crisis. Ilang senador ang dismayado dahil hanggang ngayon wala pang natatanggap na cash aid ang mga apektado mamamayan. Si Mayan Corvera sa detalye. Hinihinga ng mga senador ng mas malinaw na report ang Malacanang paano ipinatutupad ng Pangulo ang special power na ibinigay ng Kongreso. Ayon kay Senator Ping Lacson, sa isinumiti kasing report ng Palasyo, 3 pa lamang ang nakalista na priority program ng administrasyon laban sa COVID-19. Nakukulangan si Lacson dahil hindi raw ito sapat na action plan para sugpuin ang tumataas na kaso ng virus. Nagpoprotesta na rin anya ang mga gutom na mamamayan dahil hanggang ngayon hindi pa naipapamahagi ang cash aid dahil wala pang malinaw na database. Dismayado rin si Senador Sani Angara dahil paulit-ulit sinasabi ng gobyerno na may pondong ipamimigay pero hanggang ngayon wala pang natatanggap ang mga benepisyaryo. Hindi anya masisisi ang mahirap kung lumabas sa kalsada at magprotesta dahil marami sa kanilang pamilya ang nagugutom. Hindi rin kumbinsido si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa isinumiting report ng Palasyo dahil walang bagong programa para tulungan ang mga mahihirap kasabay na maaring pagpapaangat sa ekonomiya. Iginit ni Drilon na dapat may komprehensibong financial package para sa health at economic aspect para hindi tuloy ang bumulusok ang ekonomiya habang may umiiral na pandemic. Nangangamba rin si Drilon na maapektuhan ang kampanya laban sa COVID dahil walang sapat na pagkukunan ng pondo. Batayan niya sa datos ng Bureau of Internal Revenue noong 2019, nakakolekta lamang ito ng 2.176 trillion, kulang sa kanilang target na 2.276 trillion. Kulang rin ang koleksyon ng Bureau of Customs na 30.7 billion sa kanilang target na 661 billion noong nakaraang taon. Ang Bureau of Treasury naman anya may natitira na lamang 1.65 billion na excess funds na maaaring i-realign sa Department of Health. Dahil dito aasa na naman anya ang pamahalaan sa pangungutang sa ibang bansa at iba pang financial institutions. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, we live in interesting times. Inirekomenda ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases ang pagbabago sa klasifikasyon ng COVID case sa bansa. Kung ano-ano ay siyang idedetalye sa atin ni Madeleine Moratillo. Para sa mas madaling pag-handle ng mga pinaghihinalaan at mga positibo sa Coronavirus Disease 2019, inirekomenda ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases ang pagbabago sa klasifikasyon ng mga COVID case sa bansa. Batay sa COVID guidelines na inilabas ng PSMID, kung ang isang kaso ay hindi maikokonsidera bilang PUM o Patient Under Monitoring o PUI o Patient Under Investigation, ito ilalagay sa klasifikasyon bilang non-COVID case. Kung ang isang pasyente naman ay ikinokonsidera bilang PUM, ito ay ilalagay bilang possible case. Kung ito naman ay PUI at hindi pa naisa sa ilalim sa COVID test, siya ay ituturing bilang suspect. Ang isang suspect case, maaring walang travel history o exposure sa taong positibo sa virus pero nagkararanas ng ubo, lagnat o kakapusan ng paghinga o iba pang respiratory symptom at nasa 60 anyos pataas ang edad, may high-risk pregnancy o isang health worker. Kung ang pasyente naman ay PUI at walang available na test kit, siya ay tuturing bilang probable.
Ang probable case naman ay inconclusive ang resulta ng COVID test o naisailalim nga sa COVID test pero hindi naman sa national o subnational reference laboratory o accredited laboratory ng Department of Health at kung hindi siya maisailalim sa pagsusuri dahil sa iba't ibang kadahilanan. At kung positibo naman sa virus, siya ay nasa klasifikasyon ng confirmed. Batay rin sa nasabing guidelines, tinukoy ang definisyon ng contact bilang individual na nagkaroon ng face-to-face, direct physical contact o nag-alaga sa isang tao na pinaghihinalaan o positibo sa COVID-19. Una nang inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na isa sa nakakapagpataas ng bilang ng mga kaso ngayon ng COVID-19 ay ang mas pinaigting pa nilang contact tracing sa mga tao na posibleng nakasalumuha ng isang taong positibo sa virus. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Nauwi sa habulan at arestuhan ang pag-aabang ng mga residente ng Sitio San Roque, Quezon City ng relief good sa kahabaan ng EDSA. Giit ng mga residente, nais lang naman nilang mabigyan din sila ng relief goods mula sa LGU. Sir Lobringas sa detalye. Nauwi sa habulan at arestuhan ang ginawang pagtitipon ng mga residente ng Sitio San Roque sa Quezon City sa Service Road sa EDSA matapos silang lumabas sa kalsada at may bitbit pang mga placards. Inaresto ng QCPD ang 21 sa kanila matapos na hindi kumalas ang pagtitipon at hindi umuwi sa kanilang mga tahanan. Sigaw ng mga residente, tulong na relief goods mula sa LGU ng Quezon City dahil marami nila sa kanila ay hindi pa nakakatanggap ng tulong mula nang ipatupad ang Enhanced Community Quarantine. Giit ng lokal na pamahalaan na nakapamahagi na ng tulong sa kanilang lugar at marami sa mga ito ay nakatanggap na din ng relief goods. Meron naman nung nakareceive na dyan, doon sa bahagi ng barangay, namigay na rin ang barangay dyan. Hindi nga lang kaya ibigay lahat. Ngayon yung galing naman sa city ay nakahanda na rin po. At yung mga goods na yan, anytime ngayon ay marireceive na sana nila. Ayon sa Quezon City Government, may isang grupo nilang nagkumbinsi sa mga residente na lumabas sa kalsada dahil may namamahagi nila ng relief goods. Sa inilabas na statement ng Quezon City Government, sinabi din itong may isang TV crew umano ang nambuyo sa mga residente na may nagsabing namimigay umano ng relief goods at cash mula sa DSWD kaya naglabasa ng mga ito sa kalsada. Maapela din nila si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa QCPD na palayain ng mga residenteng inaresto para na rin nila sa humanitarian reason. Pero giit ng Quezon City Task Force Disiplina, grupo nila ng kadamay ang nambuyo sa mga residente para lumabas sa kalsada. Grupo ng kadamay, pinag-iinit lang yung mga emosyon ng mga naninirahan po dyan. Pero dito naman, mukha misinform sila. So yung mga hindi nabigyan, yun yung nagagamit ngayon. Alam nyo naman itong lugar na ito ginagamit ito ng mga organisasyon para sirain yung atin administrasyon. Itinanggi naman ng grupong kadamay na silang may pakana at nangumbinsi sa mga residente na gumawa ng kilos protesta sa kalsada. Sa halip nila na pakinggan ang hinaing ng mga nagugutom na mga residente, inaresto pa nila mga ito. Itinanggi din ng Quezon City Government na wala pa silang naibibigay na relief goods sa mga residente. Tuloy-tuloy nilang pagbibigay nila ng tulong sa mga residente ng Quezon City. Papanagutin nila ng Quezon City Government ang mga taong nagpapakalat ng impormasyon na nagsasanghipan ng kalituhan ng maraming residente. At ina-assured namin na yung para sa kanila ay makakarating. Dahil priority naman talaga sila Kaya lang sa dami, sabay-sabay, hindi ko kaya ibigay lahat. Pero siguro, uunahin muna namin na mabigyan yung mga pangangailangan ng mga tao rito, saka na lang namin naabulin. Para sa Eagle News, Arlo Pingas, we live in interesting times. Samantala, dapat
ng isa publiko ang pangalan ng mga personalidad na nagpositibo sa COVID-19. Ito ang panukala ng isang mambabatas para makontrol ang paglaganap ng sakit. Nagbabalik si Mean Corvera para sa detalye. Araw-araw, ganito pa rin ang sitwasyon sa mga pamilihan. Marami pa rin sa mga residente ang nasa labas ng bahay. Katunayan, sa Quezon City lang, maraming mga residente ang inaresto dahil sa paglabag sa umiiral ng curfew. Kaya ang isang kongresista ay minungkahi na ring isa publiko ang pangalan ng mga personalidad na nagpositibo sa COVID-19. Layon daw nitong makontrol ang paglaganap ng sakit. Dapat rin umanong isama sa listahan ang pangalan ng mga persons under investigation at under monitoring. Sumulat na si Davao del Norte Representative Alan Duhali sa Interagency Task Force kung maaring ikonsidera ang ganitong hakbang. Malaki ang may tutulong nito para pigilan ang mga residente, lalo na ang mga kapitbahay ng mga positive patients na lumabas ng kanilang bahay. Inihalimbawa ng kongresista ang ginagawa ng mga public officials na sila mismo ang nag-aanunsyo para mag-self-quarantine ang sinuman sa kanilang mga nakasalamuha. Hindi raw nito malalabag ang Republic Act 10173 o ang Data Privacy Law na nagbibigay ng proteksyon sa privacy at hindi pagsasapubliko ng anumang records ng isang pasyente. Ito'y dahil may batas na ring nag-oobliga para sa mandatory na pagre-report ng mga nakahahawang sakit o ang Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Dismayado na ang mambabatas dahil kahit may quarantine, marami anyang matitigas ang ulo at lumalabas pa rin ng bahay dahilan kaya patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nahahawa. Ganito rin ang rekomendasyon ni Senator Ping Lacson. Ayon sa senador, kung voluntaryong lalantad ang mga positive COVID patients, may papaskil sa mga bulletin ng Barangay Homeowners Association o kaya social media platforms ang kanilang pangalan. Maaari na rin magpates ang mga taong direkta nilang nakasalamuha. Sa ganitong paraan, may iwasan na kumalat pa ang sakit, lalo na sa kanilang komunidad. Bahagi lang anya ito ng social responsibility ng sinuman para mapigilan pa ang pagdami ng mga biktima. Iginitilakso na ang COVID ay hindi naman tulad ng HIV na may kakabit na stigma. Pero ayon kay Senator Joel Villanueva, hindi ito dapat gawing sapilitan. Maaari raw kasi itong pagmulan ng anumang diskriminasyon. Sa ngayon, ang magagawa lamang anya ay tukuyin at isapubliko ang mga barangay kung saan may positive COVID patients, PUI o PUMs para maging aware ang mga residente at mag-self-quarantine. Para sa Eagle News, Mean Corvera, will live in interesting times. Magkakaloob ang Social Security System ng 20,000 pesos na calamity loan para matulungan ang mga miyembro nito sa gitna ng enhanced community quarantine dahil sa COVID-19. Ayon kay SSS Concurrent Head for Public Affairs and Special Division Fernand Nicolas, ang nasabing benepisyo ay nakatakdang ilunsad sa susunod na 2 linggo at maaaring ma-access ng mga miyembro ng SSS sa pamamagitan ng paghahain ng aplikasyon online. Ang mga miyembro anya ng SSS na may existing salary loan ay maaari ring mag-avail ng calamity loan basta hindi delinquent borrower ang mga ito. Tiniyak din ni Nicolas sa mga miyembro ng SSS na maaaring mag-apply ng salary loan sa gitna ng ECQ sa pamamagitan ng login sa website na sss.gov.ph. Para naman sa mga pensyonado ng SSS na tumatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng kanilang savings account, sinabi ni Nicolas na ang pensyon para ngayong buwan ng Abril ay naideposito na. Ang mga miyembro naman ng SSS na nawala ng trabaho dahil sa ECQ ay maaaring mag-avail ng one-time payout under Employment Benefit Program ng SSS. Sa nasabing programa ay makakatanggap ang miyembro ng SSS ng hanggang 20,000 pesos depende sa salary rate. Ang mga miyembro ng SSS na maaaring ma-avail ng nasabing programa ay ang nakapagbayad ng SSS contribution para sa 36 na buwan. Samantala, nagpatupad din ang SSS ng moratorium sa contribution payments.
Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Libre ng box at installation, walang admin fees at no extra charges. Saktong entertainment na sakto lang sa budget mo. Bumisita na sa P25 at OSN. Siguradong at home ka dito. Magiging takbuhan umano ang mga paaralan sa bansa para maging isolation centers o quarantine area ng local government units para sa mga pasyenteng may COVID-19. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones, kailangan munang matiyak ng mga local government unit na may angkop silang mga pasilidad para gamitin sa nangyayaring health crisis. Kung wala namang makitang pasilidad ay saka lang gagamitin ang mga paaralan. Sagot ito ng Department of Education sa dumating na request ng mga LGU upang gamitin ang mga paaralan bilang dako ng isolation. Kaso ng coronavirus disease sa Tarlac pumalo na sa 17. May report si EBC Tarlac correspondent Acer Pulanadi. Lubang nakababahala ang biglang pag-akyat sa bilang na 17 ang mga nagpositibo na mga PUI o persons under investigation sa laliwigan ng Tarlac. Ito ang pinakahuling tala na resulta as of 4 p.m. araw ng Miyerkules na tinanggap ng Tarlac Anti-COVID Task Force mula sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Ang 8 sa pinakahuli na nadagdag ay nagmula sa mga bayan ng Panigi na 3, 2 sa Kamiling at tig-1 naman mula sa mga bayan o sa Tarlac City, Banban at Victoria. Maabot naman sa 15 ang namatay na PUI, 5 sa mga ito ay negatibo at 2 ang nagpositibo sa virus. Umakyat naman sa bilang na 100 ng mga PUI na severe ang kaso at 43 sa mga ito ay tested negative. Samantalang nasa 277 naman ang mga PUI na mild ang kaso at 17 o 17,444 ang mga PUM o persons under monitoring na nasa home quarantine. Kaugnay nito, patuloy na nananawagan ang mga bumubuo na ang Tarlac Anti-COVID-19 Task Force sa pangunguna ni Governor Susan Yap, Dr. Gary Role, Chief ng Tarlac Provincial Hospital, Police Colonel E.B. Nicolas Poclay, Provincial Director ng Tarlac at lalo na ang Department of Health na huwag nang lumabas ang mga residente sa kanilang mga tahanan para hindi na lumaganap o kumalat ang COVID-19. Kasama si Ronald Pluma, June Santiago at Fred Fausto, ako si Acer Bulanadi. We live in interesting times. Samantala, grupo ng mga Vietnamese na mahagi ng relief goods sa mga Tarem, Pangasinan. May report si EBC Pangasinan correspondent Grace Bermal.
Labis na ikinatuwa ng mga residente ng Barangay Durongan, Limansangan sa bayan ng Mangatarem ang pamamahagi ng relief goods sa kanilang lugar mula sa mga Vietnamese national na nag-ambag-ambag sa pangunguna ni Ms. Kim Pok Vo. 74 na pamilya ang nakinabang sa nasabing donasyon na naglalaman ng bigas, noodles at canned goods. Kasama ni Ms. Kim Pok Vo sa pamimigay ang mga kapulisan sa pamumuno ni Police Major Aurelio Manantan at barangay officials. Malaking tulong ito sa mga residenteng nakatanggap sapagkat bukod sa sila'y apektado ng quarantine at total lockdown ay talagang ang nakararami sa kanilang barangay ay mga less fortunate lamang. Sa mga ganitong krisis na nararanasan, nabubuhay ang espiritu ng kabayanihan o pagtutulungan na siya namang dapat pa nating pairalin hindi lang sa kapwa Pilipino kundi maging sa bawat kapwa-tao. Patuloy na ipinapanawagan ni Mayor Ramil Balongpi Ventanilla ang kooperasyon at pagkakaisa ng lahat upang mapagtagumpayan ang krisis na ito. Mula sa Pangasinan para sa Eagle News, Grace Bermal, we live in interesting times. Bayan ng Pagbilao sa Quezon, nananatiling COVID-19 free. Kunin natin ang detalye mula kay Eagle News correspondent Ronald Agbaya mula DZEL Radyo Agila, Lucena. Ronald? Yes, okay. Magandang araw. Nihayag naman ni Municipal Administrator Engineer Palipig ang kung bakit nananatiling COVID-19 free ang bayan ng Pagbilao, Quezon. Sa ating panayam sa nasabing opisyal, malaki kasi ang nagagawa daw na ang mga residente sa 27 barangay dito sa Pagbilao ang marunong sumunod at nakikipagkaisa sa mga panawagan na kanilang ginagawa sa bawat residente ng barangay. Partikular na ang ginagawang oras-oras na public address at pagbabandilyo ng mga kawani ng munisipyo para sa pagpapaalam kung ano ang sitwasyon ngayon ng nasabing bayan sa kabila ng mayroon pa rin namang pailan-ilan na pasaway sa nasabing bayan. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay hindi sila napapagod at hindi sila nagsasawang magbigay ng mga panawagan na pinadadaan ni Mayor Sherry Ann Cortez Paligpig sa mismong mother station ng public address system na umiiral sa bayang ito. Dagdag pa dito ang pagpapatupad ng hand washing station sa mga pampublikong lugar, partikular na sa mga palengke, sa La Suerte Mega Warehouse, sa bawat bangko o sa bawat ATM machine na mayroon ang bayan. Higit pa rito ay sadyang masisipag daw ang mga volunteer frontliners na katuwang ng munisipyo na naka-assign mismo sa bawat entry at exit point sa 27 barangay sa buong Pagbilao, Quezon. Dagdag pa rito sa pahayag ni Admin Paligpig, sinisikap nilang maging sistematiko ang lahat ng mga miyembro ng Interagency Task Force at mga kasama sa volunteer frontliners na maipairal ang pagtubog ng mga paa sa mismong tub na may halong tubig at disinfect solution, maging ang palagiang nakaabang na frontliners na may dalang alcohol at thermal scanner, maging ang pagpapairal palagi ng disinfect sprayer na pinasisiritan ang mga gulong ng sasakyan bago pa pumasok sa palengke at sa mga bangko at sa mismong munisipyo na nagsasadya mismo dito. At ang maganda pa dito, bukod sa may mga schedule na silang paglabas ng mga may quarantine ID pass, ay may libreng sakay pa sila na umiikot sa bawat barangay na nakaabang sa 27 barangay ng bayang ito upang hindi na raw sila magastusan at mapagod pa sa kanilang biyahe. At dahil din sa bawat bawal ng biyahe ang mga tricycle at passenger jeep sa mismong bayan, kaya ang sasakyang ginagamit dito ay mismong pag-aari na ng nasabing opisyal. Ginagawa rin daw nila ang walang sawang pamamahagi ng leaflets, mga tarpaulin na nakapaskil mismo sa bawat poste at mga establishmento na may mga pagpapaalala at pagpapaliwanag kung bakit mas pinaigting ang enhanced community quarantine at kung ano nga bang epektong dulot ng COVID-19 sa tao at kung bakit nga ba nakamamatay ang coronavirus disease 2019. Sa katunayan, ay nasa second wave na raw sila ng pagdadala ng mga bigas para sa bawat barangay at ang mismong barangay official, mga barangay kapitan at barangay kagawad na siyang katuwang nila upang maging organisado ang ginagawang pamamahagi.
bilang pulis. Sa pahayag pa ni Edwin Palikpik kung bakit ang ibinibigay lang nila ay bigas sa bawat pamilya ay upang mas marami daw ang kanilang may pamahagi dahil ang bigas kasi ang totoong kailangan na mayroon dapat ang bawat sambahayan. Yan ang aking report mula dito sa Pagbilao, Quezon. Ronald Agbayan para sa Eagle News. We live in interesting times. Kids, ready? Wide quarantine, nag-post ang mga netizen kung ano ang kanilang daily menu. Karamihan sa mga ito, masustansyang pagkain. Narito ang report. Sa panahong ito na ipinatutupad ng gobyerno sa ating bansa ang pinalawig na community quarantine, habang nasa bahay na nananatili ang lahat bukod sa paglilinis ng kanilang mga tahanan, ang pagluluto ang isa sa pinagkakaabalahan ng marami. Upang mapalakas nga ang immune system na siyang tunay na kailangan natin ngayon upang malabanan ng ating katawan ang kumakalat na virus. Ang mga niluluto ngayon ng marami ay mga masusustansyang pagkain. Kanya-kanyang post naman ng maraming netizens ng kanilang mga dishes. Kumain ng mga masusustansyang pagkain, kailangan natin magpalakas ng resistensya ng immune system para malabanan natin ang katawan natin ang COVID virus. Mismo ang Department of Health o DOH na din kasi ang nagsabi na malaking tulong ang mga masusustansyang pagkain upang malabanan ang anumang virus at mapalakas ang ating immune system. Ngayong madalas tayong nakakatanggap ng pagkaing delata, kailangan maging hinay-hinay tayo sa pagkain nito. Kumain ng gulay, prutas at iba pang masusustansyang pagkain. Uminom din ng gatas upang mapanatiling malusog, malakas at masigla ang ating katawan. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico. We live in interesting times. Samantala, netizen mula sa Las Piñas, ginawang libangan ng Sure Restoration and Customization sa panahon ng Enhanced Community Quarantine. Eagle News Correspondent Beth Paguntalan sa detalye. Isang netizen mula sa Las Piñas City ang nais ibahagi sa atin ang kanyang pinagkakaabalahan habang siya ay sumusunod sa Enhanced Community Quarantine. Collection. Ito po yung first na kinostomize ko po. Ang Air Force One, Slam Dunk. Ayan po. So dyan po ako nag-start hanggang sa naglaon yun. Nang pinost ko, marami po nagka-interest. Talagang tiyagaan lang. So gaya ng mga to, Kobe inspired po. Black Mamba. Ito po ba pinapagawa sa akin bago. Tribute din kay Kobe. So talagang ang sarap kasi kahit naka-quarantine ka, kumikita ka pa rin at nakakasend ko sa government. May naibahagi ako kahit konti sa ginagawa ko ngayon habang nakaka-quarantine. So siguro pagdaos na ito, back to normal ulit. Pero patuloy pa rin po ako na gagawa po kung ano po yung pinaka. Nagsimula sa pagkahilig sa pagpipinta at pagiging visual artist si Alex nang ipakilala sa kanya ng isang kaibigan ang pagko-customize at pag-restore ng mga sapatos, sneaker o rubber shoes. Naging interesado siya rito kaya inaral niya ito sa pamamagitan ng research sa YouTube at pagtatanong sa mga kaibigan ukol sa restoration at customize.
Nang matuto, inuna niyang i-customize ang kanyang rubber shoes at ang unang iginuhit ay slam dunk anime. Ipinost niya ito sa social media at marami sa kanyang mga kaibigan ay humanga sa talento niyang pagguhit at nagustuhan ang kanyang gawa. Kaya sila man din ay nagpa-customize na rin ang kanilang mga paboritong sapatos. 1 taon pa lamang ng kanyang simula ng pagko-customize ng mga sapatos at hindi niya inaasahan na ito ang kanyang magiging libangan at pagkakakitaan sa panahong ito ng enhanced community quarantine. Gumuguhit rin siya bilang pagpupugay sa ating mga frontliners na nagsasakripisyo para sa bayan. Para sa Eagle News, ako si Betty Lisa Paguntalan. We live in interesting times. Ngayon naman, panoorin natin ang isinagawang virtual news briefing ni IATF Cabinet Secretary Carlo Nograles. Mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Pinapaabot din po natin ang ating pagsaludo sa ating mga frontliners sa iba't ibang larangan na patuloy na nangangalaga sa ating kalusugan at kaligtasan. Naway patuloy kayong pagpalain ng ibayong lakas at tibay sa harap ng hamon ng ating panahon ngayon. The IATF was convened yesterday via video conference to discuss the progress that has been made in government measures that have been instituted to, number 1, identify and care for those who have contracted COVID-19. Number 2, to contain the COVID-19 outbreak. And number 3, to manage its impact on our countrymen. Several issues were discussed, and I would like to share the approved recommendations of the IATF as stated in IATF Resolution number 18. Letter A, pursuant to the policy of allowing the unhampered movement of all cargoes, LGUs and local health units are hereby enjoined not to issue orders that run counter to the said directives, such as, but not limited to, requiring asymptomatic drivers and crews of cargo or service delivery vehicles to undergo mandatory 14-day home quarantine. For this purpose, paragraph I, subsection G of IATF Resolution number 14, series of 2020, exempting such vehicles with or without load, with not more than 3 personnel on board is reaffirmed, provided that strict social distancing measures must be strictly observed, which may include, if necessary, the putting up of additional safe and humane seats or space in the vehicles. Inuulit po ng IATF, kailangan pong tuloy-tuloy ang daloy ng mga kargamento. Exempted po ang mga ito sa ECQ or Enhanced Community Quarantine. Pinapaalala po natin sa mga LGUs at local health units, hindi po required ang mga driver at crew ng cargo at delivery truck na mag 14-day quarantine. Letter B. In accordance with initial directive of the IATF under paragraph G of Resolution number 17, series of 2020, the Sub-Technical Working Group, TWG, chaired by the Department of Health, is hereby directed to finalize the analytical model for deciding on the eventual total or partial lifting or the possible extension or expansion of the enhanced community quarantine in Luzon. Its membership shall consist of the National Economic and Development Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including technical experts, the academe, and such other representatives from the health, economic, and security sectors as may be determined by the DOH, provided that recommendations by the sub-TWG
shall be subject to the approval, amendment, or modification by the IATF. Nabanggit ko po nung isang araw na may isang TWG na inatasan na aralin kung itutuloy ba o hindi ang Enhanced Community Quarantine. Ang TWG na ito ay pamumunuan ng DOH at ang ibang miyembro nito ay ang mga tinitingalang mga eksperto mula sa NEDA, DOST, PIDS, akademya at ibang larangan. Ang rekomendasyon ng TWG ay ang siyang magiging batayan ng desisyon ng IATF sa usaping ito. Letter C. The interim guidelines on the repatriation of overseas Filipinos working in cruise ships as proposed by the DOH is hereby approved. Ang panununtunan sa pagpapauwi ng ating mga OFW na nagtatrabaho sa mga cruise ship ay na-approve na po. Letter D. Without prejudice to the subsequent approval, amendment, or modification by the IATF, the Bureau of Quarantine is likewise directed to update the existing algorithm for the triage of patients with possible COVID-19 infections in ports of entry, which shall apply to land-based overseas Filipino workers who may be repatriated through the efforts of the national government. Ang Bureau of Quarantine po ay inaatasan na i-update ang mga patakaran para sa mga land-based OFW na posibleng may COVID-19 na papasok sa ating mga ports of entry sa tulong ng ating gobyerno. Ganyan din po sa lahat ng OFW. Letter E. A sub-TWG composed of the Department of Labor and Employment, Department of Tourism, Department of Transportation, Department of Foreign Affairs, Department of the Interior and Local Government, and the DOH is directed to convene, to formulate guidelines, to manage and ensure the welfare of repatriated overseas Filipino workers. Isang grupo na binubuo ng DOLE, DOT, DOTR, DFA, DILG at DOH ay inaatasan na ayusin ang mga alituntunin para tiyakin ang kapakanan ng ating mga OFW ay napapangalagaan. Letter F. LGUs are hereby strongly enjoined to allow the unhampered transit of OFWs who have been issued DOH or LGU certificate of completion of 14-day facility-based quarantine or those who may be required by the DOH or LGUs to undergo a mandatory 14-day home quarantine. Paalala lamang po sa ating mga LGUs, huwag harangin ang ating mga OFW na nabigyan na po ng DOH o ibang LGU ng sertifikasyon na natapos na nila ang kanilang 14-day facility-based quarantine. O ang mga OFW na required mag-mandatory 14-day home quarantine. Letter G. The new Clark City Athletes Village shall continue to be designated as a temporary quarantine facility. Ang new Clark City Athletes Village ay patuloy pa rin gagamitin bilang temporary quarantine facility. Letter H. Pursuant to the provisions of Republic Act 11469, providing for a minimum of 30-day grace period on residential rents, a 30-day grace period is likewise hereby extended to commercial rents, falling due upon micro, small, and medium enterprises or MSMEs within the period of the ECQ, without incurring interests, penalties, fees, and other charges. The Department of Trade and Industry is hereby authorized to issue the necessary guidelines to implement this directive. Ito po ay magandang balita para sa mga maliliit na negosyo.
Tulad ng residential units, may 30-day grace period po para sa pagbayad ng upa sa commercial spaces na ginagamit ng mga maliliit na negosyo or MSMEs. Letter I. Supermarkets, public and private wet markets, grocery stores, agri-fishery supply stores, pharmacies, drugstores, and other retail establishments engaged in the business of selling basic necessities are strongly encouraged to extend their store operations to a maximum of 12 hours. LGUs are directed to allow such establishments to operate pursuant to the foregoing, provided that in the operation of wet markets, LGUs are encouraged to adopt reasonable schemes to ensure compliance with strict social distancing measures, such as, but not limited to, providing for specific daily schedules per sector, per barangay, or per purok, as the case may be. Ang mga supermarket, palengke, grocery, botika, at iba pa ay hinikayat na i-extend ang kanilang operating hours para umabot po ito ng 12 hours. Pagdating po sa mga palengke, hinikayat po namin ang mga LGU na magpatupad ng mga nararapat na patakaran upang ipatupad ang social distancing, tulad ng pagtatakda ng araw para sa bawat sektor, purok o barangay sa pamimili. Letter J. For areas under ECQ, the IATF hereby adopts the policy of mandatory wearing by all residents of face masks, earloop masks, indigenous reusable or do-it-yourself masks, face shields, handkerchiefs, or such other protective equipment that can effectively lessen the transmission of COVID-19 whenever allowed to go out of their residences pursuant to existing guidelines issued by the national government. Concerned LGUs are hereby enjoined to issue the necessary executive order or ordinance to that effect and impose such penalties as may be appropriate. Sa mga lugar kung saan pinapatupad ang ECQ, lahat po ng ating mga kababayan ay nalalabas sa kanilang tahanan. Para mamili ay required na po gumamit ng face mask, panyo, face shields o anumang kagamitan na makakatulong sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19 virus. Ulitin ko po, kung kailangan po nating lumabas ng bahay, kailangan po mag-mask. Kahit improvise po ito o panyo, basta po may pangtakip ng bibig at ilong. Letter K. The Emergency Subsidy Program, as recommended by the IATF-TWG on Social Amelioration, headed by the Department of Social Welfare and Development, or DSWD, is hereby approved. Such program shall provide outright cash benefits for an estimated 18 million beneficiary households ranging from 5,000 pesos to 8,000 pesos based on regional thresholds as promulgated by the DSWD, DOLE, DILG, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and the Department of Finance through Joint Memorandum Circular No. 1, Series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang ang sinabi ni Pangulong Duterte kagabi. Ang mga tulong na ito ay ibibigay ng DSWD diretso po sa inyo. Tutulong po ang ating mga LGU,
pero ang DSWD ang magmamando sa pagbibigay ng cash assistance na ito. Pursuant to the directives of the President to ensure that all financial assistance provided by the national government go directly to its beneficiaries, the DSWD will exercise full control and supervision over the distribution of emergency subsidy program funds. This will ensure that only targeted beneficiary families will receive the government subsidies. The role of local government units will be limited to assisting in the distribution of the subsidies, with LGU personnel managed by the DILG with the assistance of the AFP and the PNP. Gagawin po ng gobyerno ang agarang at gagawin po ng gobyerno na agarang maipaabot ang tulong sa inyo. Letter L. The implementation plan of the National Task Force COVID-19 Task Group on Resource Management and Logistics as presented and revised is hereby approved. Said task group is directed to include the Department of Public Works and Highways, the Philippine International Trading Corporation or PITC, the Procurement Service of the DBM, the Government Procurement Policy Board, the National Food Authority, and the Anti-Red Tape Authority in its membership, as well as in such subtask groups as may be appropriate. Aprobado na po ang implementation plan ng National Task Force COVID-19, Task Group on Resource Management and Logistics. Pinapasama po dito ang DPWH, PITC, DBM, GPPB, NFA at ARTA. Before ending, I would like to provide some updates regarding some matters I shared the other day. With regard to the conversion of the Philippine International Convention Center, World Trade Center, and Rizal Memorial Sports Complex into fully functional quarantine facilities, we would like to report that the PICC will be ready by April 10. The facilities are being prepared by the DPWH and EEI Corporation, and when completed, this will have 700 beds. The Rizal Memorial Sports Complex, being readied by Prime BMD or Razon Group, will be ready by April 10 as well, and will be able to house 600 beds. The World Trade Center, on the other hand, will be ready by April 12. It is being set up by ICCP and Agila or Makati Development Corporation, and it will have 650 beds. Together, these three structures can accommodate a total of 1,950 individuals. Salamat po sa ating mga private sector partners sa tulong at pagmamalasakit po ninyo. Yung sinasabi naming deadline, April 10 at April 12, yan ang para sa full completion ng mga facilities na yan. Pero magkakaroon din po tayo ng mga partial completions. And as soon as partial completions are done, maaari na po natin gamitin yung partially, yung mga sections na natapos na. Okay? In addition, I would like to also announce na meron pa tayong mga karagdagang mga facilities na na-identify na po, na gagamitin natin, that we've identified as possible quarantine and isolation facilities. Ang iba po dito ay inumpisa na. Number 1, Quezon Institute. 2, Ultra. 3, Duty Free Philippines Parañaque. 4, Amoranto Stadium. 5, Quezon Memorial Circle Complex. 6, Veterans Medical Center Complex, at marami pa pong iba. Mga kababayan, as of last night, 2,311 Filipinos in the country have been confirmed to have contracted COVID-19. 96 lives have already been claimed by this disease.
50 individuals have been able to recover, while many more continue to battle the disease. Our prayers are with all of them and their families, as well as the brave, generous health workers who are literally risking their lives to care for the sick. By now, all of us are aware of the gravity of the threat before us. Hindi po ordinaryong sakit ang COVID-19. Kaya naman po, ginagawa po lahat ng gobyerno para pigilan ang pagkalat ng virus na ito. Decisive action has been taken to ensure that millions stay home in order to contain this outbreak, and government has marshaled all its resources to ensure that every Filipino family is taken care of during this very, very trying period. Malinaw po ang mga layunin natin. Alagaan natin ang mga may COVID-19, pigilan ang pagkalat ng virus na ito, at siguraduhin na matugunan ang mga pangangailangan ng taong bayan. Sa tulong po ninyo, magagawa natin ang lahat ng ito. Sama-sama, magtatagumpay po tayo. Together, we can beat COVID-19. Together, we heal as one. Tandaan po natin, bahay muna, buhay muna. Maraming salamat po, and may God bless and protect each and every one of us. At yan po ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito ang Agila, Pilipinas. Sa pangalan po ng mga bumubuo ng Eagle News Service, ako po si Phoebe Publico. We live in interesting times. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan